Kaya galing ako, makakatulong na ako sa inyo. Nasabi ko po sa kanila. There's no feeling. Ano kung masasabi mo? Sige, Bisaya, magaling. Legit. Wala akong bayad. Kayo mo, nalistro. Kaya ko, tawagan ko si Mission din ako sa Sige, Bisaya. Pupunta po kayo. Wala akong bayad ito. Ay, pili ko po talagang manula ko. Okay na po lahat. Nakakabuhan ka na po. Kahit hindi ko na po gagawin. Hindi ka mukha noon. Hindi ka nila maisiyon. Okay naman po siya. Wala pong bayan. Kayo may katulad kong stroke. Message ko lang po siya. Nag-text niya lang po siya. Kaya tawagan niyo. Okay po pupuntaan po kayo. Nay, wala pong halong kalokohan to, Nay? Wala pong harap-harap. Legit na legit po siya. Ano po mo ay makatulong? Kasi hihilit ko sa Cebu City, Nanay Felicidad. Maraming salamat po sa support. Maraming salamat po. Shout out sa Kalumpit Bulacan. Mga kababayan ko, nandito na tayo ngayon sa bayan ng Kalumpit, Bulacan. Pupuntahan